guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Rhuel Cortez, the owner of Rhuel Cortez Magical Touch. So, nandito naman po ako ngayon ulit sa inyong harapan upang ipakita ko naman po sa inyo ang aking unboxing. Galing po to sa iba't ibang lugar at iba't ibang company po siya galing. Merong sa Kainta na 32, ang pangalan kasi ng store nila is 32 Beauty Product Supply. Then, yung isa naman po from San Jose del Monte, Bulacan. Ayun po yung Sakura Bleach Powder. Ito po siya. Ayan. At yung isa naman po, itong product na to is maganda po siya. Ang dami ko nakitang review at mga feedback sa kanilang page at sa Facebook kasi pinopost din sila. Yung product na ito is pwede to sa bagong bleach na buhok or kapag katadtad ng color yung buhok mo na delikado i-rebond. Usually, tinatanggihan kayo sa mga parlor na pinupuntahan nyo kasi nga yung buhok nyo is tadtad ng color, frizzy, dry, delikado i-rebond. Pero itong product na to, nakita ko talaga siya, ang ganda. So sabi ko, what if i-try ko siya? Sabi ko, total, maraming gustong mga naka-fashion color or dry yung buhok na datad lang color na gustong-gusto nila mariban. So, ayun, nag-order ako. So, itatry ko muna. Hindi ko pa naman po siya na-itry, pero ipapakita ko lang po siya sa inyo kung ano itsura niya para may idea po kayo. So, nung dumating siya, sabi ko, parang ang liit, parang ang konti. Ba't parang kulay tubig yung isa na brimless ang tatak niya from Binondo Beauty Supply Product ata. Sorry, tama. Ayun. So, ayun na nga. Itatry ko siya, pero papakita ko siya sa inyo muna kung paano to, ano itsura niya, mukha ba siyang mamahalin, ganyan. So, nung unang kita ko sa kanya, okay naman. Sabi ko, parang mamahalin, ganon. Tapos, parang social tignan. Kaso, yung price niya, hindi ako dapat maningil ng ganun presyo pagdating sa customer ko. Kasi, may kamahalan tong gamot na to eh. So, dapat magme-minimum range ako sa 2,000 pesos sa pagre-rebond dito sa gamot na ito. So, yung isa naman po, from Brown Life. Maganda to sa mga virgin hair. Sa may mga color din ng buhok, maganda siya, makintab, shiny, madulas. Hindi ko pa rin po siya na itatry, pero dahil unboxing po ito, ipapakita ko po muna sa inyo kung paano siya. At ano ba itsura niya, kung maganda ba at kaakit-akit tingnan. Sorry. So, ayun na nga ba guys, babalikan ko kayo kapag okay na at meron akong nahanap na customer na pwede kong gawing model. Parang ganito. So, ayun na po guys. Bye-bye po. Again, kung ikaw pa lang ay bago sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe and share and comment down below. And click the notification bell para lagi kang update sa every week na upload ko. See you guys. Bye-bye.